Pero yung kanta mo kaninang walang yung pag-ibig, parang grabe yung hugot mo doon. Wala. Kasi po... Na-broken heart ka na ba dati? Oo naman. Actually, yung kwento ng Art of Lido malapit siya sa akin. Kasi even though TJ is my first boyfriend, I've been through heartbreak. Ang daming nanligaw sa akin na dahil hindi nila... ang yabang lang ang dami nanligaw sa akin. Kasi meron akong mga ganun na nangyari na nagligawan. Tapos biglang, nung akala mo ito na, pinaasa ka. Biglang, wala. Nalaman mo na may girlfriend ka na, or nalaman mo na ganito, or ganyan. So, ayun, kaya din siguro sobrang tagal kong nagka-boyfriend. Kasi, aside from ang dami kong bubog, sobrang akong nag-build ng wall na if magkaka-boyfriend ako ulit, I'll make sure na masasaktan man ako, he's gonna be worth it. So, si TJ na yun. Yung nakikita mo talaga, si TJ na yung... Oo naman po. I mean, you don't wanna be in a relationship when you don't see a future with this person. So, ako naman po, hindi naman ako Diyos. Hindi ko alam kung ano yung mangyayari in the future. But right now, if you ask me, if I see my future with TJ, I'd say yes. Pero conservative type ka ba? Kasi like si Moira, di ba? Parang first boyfriend din yata niya. Yung pagka-conservative ko po, may salpit din kasi ako. So, alam mo yun, lahat ng mga kalokohan meron ako. Pero pagdating sa relationship namin ni TJ, mas gusto ko na ayos ka na. Mas gusto ko na private kami, na-chill kami. Pero hindi, ikaw ba yung tipong parang hindi ka muna magpapakiss hanggat hindi ka kinakasal? Eh, nag-kiss naman na, hindi nga, si TJ yung first kiss ko. Hindi, pero yun na nga po. After nung lahat ng napagdaanan kong heartbreak, nung nakilala ko si, ang hirap explain. Okay. I had to go through all those heartbreaks in order for me to realize what I deserve. Parang ganun. So I have done mistakes and mistakes na I've learned from. And ayun. Kaya pala ang dami mong hugot. Ilan ba yung heartbreaks niyo? Ngayon ako po, basta po. Talaga, marami. So, pag yung mga, itong mga guys na ito, pag nakikita ka ngayon, nakikita pa kayo? May nakikita ka pa. Parma eh. O nasa provincial. Yes. Ay, huwag na. Ay, huwag na. May from showbiz ba? May from showbiz ba? Wala. Walang showbiz. Wala. Pero may nanligaw sa'yo from showbiz. Ah, wala. Charos. Wala. So at least naka-move on ka na and meron ka na. Yung kumbaga nung sinulat ko yung kantang yun. Parang bilis mo sinulat. Actually po, binalikan ko lahat ng nangyari. Tsaka nakikita ko siya sa mga kaibigan ko na parang may mga friends ka na from an outsider's perspective, tanga-tanga mo naman. Bakit ka nandiyan ko sa relationship na yan? Alam mo namang niloloko ka. Alam mo namang ganito yung nangyayari. Tapos nandiyan ka pa, tanga-tanga mo. Dapat pag nagmahal ka, dapat nag-iwan ka ng pagmamahal sa sarili mo. Hindi. Pero pag ikaw kasi yung involved, pag ikaw yung nagmamahal, lahat ng gagawin niyang mali sa'yo, i-justify mo eh. Diba? Kaya dun sa kanta nga, walang yata talaga yung pag-ibig. I mean, everybody talks about the beautiful, I mean, heartbreak makes love beautiful. Pero yung kumbaga, ang dami-daming mga tao nagsusulat tungkol sa kilig na nararamdaman nila sa pag-ibig, ganyan-ganyan. And all the heartbreak songs, most of those heartbreak songs talk about the person hurting them. Pero wala masyadong nagtatakil nung subject na ang pag-ibig mismo. Pag sinabi mo pag-ibig, heartbreak will always be the constant partner of happiness pag nagmahal ka. Yung, di ba, yung kahit naman ang bait-bait ng partner mo, masasaktan niya talaga yung isa't isa kahit hindi niya sinasadya. So, yun yung beauty ng pag-ibig. Kailangan masaktan para ma-appreciate mo. Like yun nga, sabi ko, I had to go through all those heartbreaks for me to realize what I deserve. Parang ganun. So, binalikan ko po lahat yun na
Ang dali lang sabihin, tansyahin mo ang pagmamahal na binibigay mo, pero hindi. Pag nagmahal ka, either, pag sinabi mo, hindi ko pa siya masyadong mahal, hindi mo siya mahal. Wala pa. Oh, he or she may be important to you now, but hindi mo pa siya mahal. Kung hindi mo pa siya if you don't put this person first, before your need, before your needs and before your feelings, hindi mo pa siya mahal. Wow, lalim! Alam mo ba ang latest at ang totoo?